nahulog parang kidlat. Masaya silang nag-report. Alam mo, sabi ni Jesus, huwag kayong magsaya na napalayas niyang ang demonyo. Magsaya kayo dahil ang iyong pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Palakpakan natin ang Diyos. Sinabi nga nila na sayang sa itong tuwa sila nag-report pero ang, ang pinasa, pinaka the best ni Jesus yung ikaw ay naligtas. Kasi yung magpalayas ng demonyo, ano lang yan siya, yung tinatawag na package na lang yan sa kaligtasan. Ang iba sa inyo, hindi nagpalayas ng demonyo, baka pinalayas ng demonyo. Kaya tuturuan ko kayo para di kayo palayasin ng demonyo. Basic lang kasi to yung, alam nyo pag maligtas ka, ang taong totoong may kaligtasan sa buhay, sabihin ko sa inyo, hindi nyo lang alam siguro na mas powerful kayo sa demonyo. Sabi niya ni God, uh, ni Jesus sa kanyang mga disciple, I have given all the authority authorities given to me. I have given you authority to trample snake and scorpions and nothing in any ways that hurt you o anong mga gawa ng kaaway na mag, uh, mag, mag, magwasak sa inyo. Kasi ay, ang layunin lang ng ng diablo no, tatlo lang. Still kill and destroy. Magnakaw Nanakawin niyang magandang buhay mo, magandang bahay mo, pwedeng so, mga bagay-bagay na pag-blessings ni God. Pumatay. Para ma mat matapos ang plano sa Diyos, talagang paplanuhin kang patayin. Kung hindi ka mapatay, wawasakin. Kaya pag malaman mo na ikaw ay may nagkaroon ng kaligtasan, malakas ka pala, hindi ka mahinang kristyano. Kasi hindi po mahinang Diyos ang nagligtas sa iyo. Amen. So, pag-aralan natin ngang, ang doctrine of soteriology. So itong mga bagay na ito, pinag-aralan namin ng sampung taon, pero mas mahigit na, mas bright pa kayo sa akin, kaya ninyo sang oras. Okay, so nawala? Teaching natin? Meron na to? Ready na? Okay yan. The doctrine of salvation, bakit tinuturo ko ito? Kasi marami sa inyo ngayong maguhan lang and then wala parang tingin nyo walang assurance. Marami kayo nakikita na matagal naglilingkod dahil ngayon nawala ngayon. Marami kayong mga haka-haka na baka hindi yun ligtas. Sabi naman sa iba mawawala ang kaligtasan. Pero dito mama ma discover natin kung mawawala bang kaligtasan nyo o ligtas ba kayo? Kasi marami pong pumasok sa simbahan, sa church, sa building, akala na ligtas na sila. Dahil ang pamilya nyo ay Christian, pasok sa simbahan palagi, it doesn't mean na ligtas ka dahil pumasok ka sa church, sa church building. Kasi ang real na church hindi po building tao po, kayo. Tayo. Tayo ang church. Ang meaning sa church, the gathering of the called out ones. Yung mga tinawag ni Lord. Sinong tinawag ni Lord dito? Sinong matinulak dito? Baka pag tinulak ka, di ka pa sure. Okay lang, kaya kahit nandito ka, kailangan mong malaman mo na kailangan mong alam mo kung saan ka patungo. Bakit? Daming hakahaka na magkaroon ng third world war. Kasi ang tagal kasi na, natalo ng Russia ang Ukraine. Niya, pumasok na ang NATO. So parang magkampi-kampihan na ito. So magpaputok na si Putin ng nuclear para matakot sila. Kasi hindi man natakot ang ibang mga bansa na underestimate nila ang Ukraine. Akala na makanker nila ng one week. E ngayon, three months na. So ang tao nag-away-away sa pride. Pero kung mangyari man 'yun kapatid, pag hindi uh, pag alam mo saan ka patungo, di Ang iba natalo lang sa presidente, nanghihina na eh. gusto nang gusto nang bumalik kay Lord. Sabihin na parang walang Diyos, natalo lang sa presidente kasi gusto nilang ipalabas yung presidente nila. Walang issue yan sa presidente. Huwag niyong ilagay, ilagay ang pag-asa niyo sa presidente. Kasi sinabi sa salita ng Diyos, ang mundo ay pawasak. Pero kayo, mananatiling ligtas. Sabi niya, heaven and earth will pass away. Itong mundong ito, papalitan to. Kahit kasali yang sa Dabao na Jerusalem, kay Yoyo Kibuloy, mawasak yan. Pero babalik ang, ang ilagay ni God ang Jerusalem na kayong mga pinili ang titira. Wala nang bayad sa korinti, wala nang bayad sa tubig. Kaya doon tayo, doon tayo. Kaya siguruhin mo, baka papasok-pasok ka dito, tinulak ka lang. Kaya nagturo kami ng doktrin. Bakit? Ang doktrina kasi, dito mo malaman kung sure ka o hindi ka sure o dadalawang isip ka. Pabihin ko sa inyo, pag hindi ka sure, hindi ka talaga sure. Pag dadalawang isip ka, maybe, hindi ka talaga ligtas. Tandaan mo yan. Kaya bakit kailangan may doktrina? Para kung may mag-share sa inyo, ay, lipat na kayo dito. Huwag kayong maniwala dyan sa so, open heaven. Tatlo ang Diyos dyan. Bakit? May God the Father, may God the Son, the Holy Spirit. May, alam nyo bang nga may kulto ngayon? God the Mother. Ma-sharean -ma, -ma kaya sa matagpuan kayo, baka kayo. Isa pa, operian, oper, O-P-H-I-R, ang ang magandang presentation makita niyo sa YouTube. Ang presentation nila dito si Solomon pumunta kumuha ng gold kasi mayaman sa gold ang Pilipinas. Hanggang sa pang-apat na teaching nila ang Garden of Eden sa Cebu man. <laughs> Kaya na, nagulat na ako, hatang halata na yan. Pero bakit marami pa rin nadala? Sa church natin sa Marikina, may matagal na nandoon na, gagamit na siya, natuwa na ako sa buhay niya kasi magtatayo na sa pulpito. Pero ngayon, lumipat sa offer. ng hukay na sila ng gold kasi marami daw gold. So, mga nonsense na mga katuruan, pero marami pa rin madala. Kaya, ito po, mahalaga po ito sa atin. Okay? Soteriology. Saan ito itutok? Pastor Rico. Adon. Yan. Salvation refers to the act of God's grace. Ito yung teaching ba sa Sister Julie, acts, of, act of God's grace in delivering His people from bondage of sin and condemnation. Si God ang nagplano na palayain tayo sa bondage. Pag word na bondage, naging alipin ka, wala po, di ka po, ma, wala pong makatanggal sa kalayaan, ah, sa pagka Liban lang kung may isang magumawa. Kaya, gumawa ng si God, pinadala niya yung biyaya di ko makontrola. Wala lubat, to. Okay, ikaw na lang. Delivering His people from bondage of sin and condemnation, transferring them to the kingdom of His beloved Son. So, ilipat ka talaga. Imposible sa taong tinanggap ang kaligtasan and then ang pamumuhay niya hindi na bago. Ilipat kayo. Kung namumuhay ka sa kadiliman, ang sabi transferring into the kingdom of His beloved Son. Next. And giving them eternal life all on the basis of Christ's sacrifice on the cross. Bigyan ka ng buhay na walang hanggan. Tandaan nyo, ang kaligtasan, gawa lahat ng Diyos to. Wala ka kahit one point. Kasi ang grace is 100% gawa ni God, biyaya ni God. Pagdagdagan mo ng isang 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 porsyento, 99 kay God, 1% sa iyo. Ito ka, ito ka na. Ay, okay, sorry. Wala, to sa bundok. Hindi ko pala na on kapatid. okay. So, Pagtanggap mo sa kaligtasan, 100% po, yan walang 90, walang 70. Kaya dito sinabi na, giving them eternal life on the basis of Christ's sacrifice on the cross. Yung sacrifice sa cross ni Jesus, 100% na yun, kaligtasan ng bawat isa. Your part is to receive and believe. Okay? Anong part natin? Receive and believe na ikaw ay ligtas. Sabi ng iba, Pastor, totoo ba yan? Naligtas na daw siya niya, patuloy siya sa kasalanan. Ang, kung maligtas ka, it doesn't mean hindi ka na magkasala. Nandiyan kayo, kasi tao ka pa eh. Yung word na no, pero kaya dito nag-aaral ka sa salita ng Diyos dahil tuturuan tayo para paano mamumuhay maging totoong ligtas. Sabi dito sa Romans chapter 6 verse 1, kasi ito yung naabuso na, sabi nila, naabuso ang biyaya charito kami pastor pero ang buhay nila hindi nakikita si Kristo baligtad sa sinasabi sa salita ng Diyos so may, alam niyo na instead na, na, na naligtas ka totoong magkasala ka pero iba yung namumuhay ka na walang sublive sa iyo ang kasalanan parang okay na common sa iyo ang kasalanan no hindi magkasala uh, uh, ito ang maganda pag naligtas ka hindi ka uh, tayo magkasala. Pero ang tawag natin, hindi makasalanan. Kasi ang word na makasalanan, bondage yun. Bilang tao, magkasala ka. Pero hindi ito, ito yung maka sa sa'yo. Yung ugat ni Adan at ni Eva na nagawang kasalanan, dumaloy sa tao, yun ang pangalawang Adan si Jesus. Nung tinanggap mo si Jesus, pinutol niya yung ugat. Kaya may makita kang mga kasalanan na lalabas, yun na lang ang mga tinatawag na mga sangasangalan yun nun, Mga dahong, mga bunga na lang yan, na sa patuloy mong pagsasamba, pag-aral sa salita ng Diyos, gaganda ang buhay mo. Mawala na yung pagkapalamura mo, mga wala pagkamaritis mo, magkawalaan. Pero pag may maritis sa inyo, hindi po yan maganda. Pero, kasi ganun talaga ang Pilipino. Sanay sa ano eh, yung atin-atin lang, di ba? Atin-atin na ito, Maria, Nakita ko si Pari. yung ano mo. yung atin-atin, buong barangay, buong kam-kam. Kaya, nagkagulo ang buhay. Kaya sabi dito, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Magpatuloy ba tayo na gumawa ng kasalanan para ang biyaya ng Diyos ay sumanggana? Sinabi sa Bible, certainly not. Ang word na certainly, siguradong hindi na. Kung totoo kang ligtas, hindi ka na magpapatuloy sa dati mong gawi. Hallelujah! Kung wasalak ka dati, eh, isang buti na lang, pastor. Ah, sige, isang buti na lang. <laughs> Pero yung wasalak, walang sawa sa alak, hindi pag na, hallelujah, praise the Lord. May, may mga ministry kami doon, mga pastor guys sa Mindanao, na grabing murahan yun pag nag inom pag malasing, nagmumurahan sila lahat. Di yung pastor na discourage, pastor, di ayoko na mamastur doon. Bakit? Tagal na nila, one year na pastor. Turo kang salita ng Diyos, ganun pa rin. Pero di na sila nagmumurahan, pastor. Pag nalasing sila, maghaliluya na sila. Yung sabi ng pastor, at least na bago. <laughs> di naman, uh, nag... Pero sinabi sa verse to, certainly not. May meaning, magkasala tayo. Kung dati kang gumamit ng druga, ay, hindi ka na gumamit kasi pawasak yan sa buhay. Pastor, da, panay ako na ni Garilio, Pastor, di man, wala man sinabi sa Biblia, hindi sinabi sa Biblia na, ma, ano, pero ang templo ng Diyos, pag winasak mo, may consequence ka. Hindi ka ma no? pero pag, bibilis ang buhay mo, bibilis ang langit mo. Kasi, imagine, pa-usok, pinausukan mo, hindi, parang langit na, usok na to. Yeah, pag ma-oxygen ka na, babayad ng hangin diyan. Okay. Romans, for those God foreknew, ang word na for new, alam ni God. Dati pa. He also predestined. Ang word na predestined, to be confirmed to the Amos of his son that he might be the firstborn among the brothers. So, ang unang gagawin ni God para maligtas ka, alam na po ni God sino ang magkanulo, alam ni God sa idot kung sino ang niligtas. At alam ni God kung sino ang ligtas. Kaya ituturo siya para ikaw ay mayroong kaalaman din na si God, God, all-knowing God. Alam niya. Di ba niyo alam na si, uh, si Judas di pa nagkanulo, ina, sinabi na niya, isa sa inyo, magtatwa sa akin. O oh, di ba, alam na niya. So dito, alam niya kung sino ang maglilingkod, pero uh, ayon sa iyong tinatawag na will. Kasi dito ay robot na kailangang maligtas 'to ilagay ko dito no. Alam ni God kung sino sa inyo ang mag-respond sa kanyang uh, pagbaya doon sa kamatayan sa cross. Ang response mo is to receive the gift through faith. Okay? Kaya ang una predestined di ka pa naglilingkod hinandaan ka na ni God ng plano kasi alam niya na after this 2018 or 2019 2020 maglilingkod to. Kaya sabi niya, ang tigas ng ulo nito, ang tagal. Iya, hayaan ka niya. Makatagpo ka ng problema hanggang mabasag ka, hanggang wala ka ng patutungan, suko so, ka na. Kaya ngayon, nandito ka na, di ba? suko so, ka na ni Lord na mo sa sarili, wala pala akong kaya sa buhay. Okay. For new. Predestined. Ito yung isang mga, isang pagkilos ni God sa buhay ng mga taong pinili na niya nung una pa lang. And those predestined, oh, yung mga taong alam niya, una, for knowledge, alam niya, sunod, nilagyan na niya ng uh, pamamaraan na maglilingkod ka. Kaya, sinisiran ka na yung katabi, natigas ang ulo mo, hanggang nagkasakit ka, niyan din, doon ka na sumuko, Lord, malapit ka ng matigbak ba? Malapit ng, malapit ng titigil ang hininga. Doon ka na, ano, Lord, bigyan mo ko ng chance. Ha, di ba? Ngayon, pinisiran ka ni sister. Gumaling ka. Yun ang tawag na predestined. Binig, hananapan ka na niyang plano. Pagkatapos, nung, after na na, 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 nalaman mo, tinawag ka na niya. Kaya nandito ka ngayon. Kung nandito ka ngayon, alam mo bang tinawag ka ni Lord? Si Lord po ang nagtawag sa iyo, hindi si pastor, hindi si pastura, kahit nag-evangelism yan sila sa inyo, Bahit may taong nag-akay tinawag ka talaga ni God. After na tinawag ka ni God, ang word na justified, pa walang sala ka. Bakit? Wala pong makapunta sa langit na mayroong kasalanan. Yeah, Pastor, nagkasala ako. Eh. Kaya nga sa harap ng Diyos, yung tumanggap ni Jesus, covered na kay sa blood ni Jesus. Di ba sa Old Testament, kung magkasala ang tao, anong dadalhin ng tao? magdala sila ng tupa. andin kakatayin yung tupa, is, ang dugo ay gagamitin sa pagtabon sa kasalanan. Kaya ang pare ang mag, ah, mag ah, wisik, wisik sa blood. Patawarin mong kasalanan ni Ariel. Pero wala yung ilipat sa purgatorio ha, wala yon. Ngayon na lang, bago na lang yan. Ngayon po ang purgatorio. Ngayon ka po ipurga ng kasalanan. Ang word na purga, yung, linisin ka ng bulate. Yun ang word na purga. Diba mga nanay anong purga kumban train inumin yan para mata malinis ka. So naunawaan niyo. Kaya yung dalangin sa purgatorio, purga, ngayon yan na nandito ka na sa church, pupurgahin ka na, wala matanggal na yung mga kasalanan. Pero ang totoo ang kaligtasan instant. Kaya lang kailangan makita na ikaw ay ligtas dahil sa yung mga ginawa na mga action. Okay. Justified. Ano ang word na justified? Makita natin mamaya. Pagkatapos niyo ang justified, iyong tay babalik si Jesus glorified body na tayo hindi na maasisira ang ating mukha wala na tayong problema mga kapatid kayong mga nagme-maintain sa mukha nyo wala nang maintenance doon di ba kasi glorified body incorruptible hindi na siya tatanda hindi na uban hindi na kayo magamit ng ano, may rae eh. Hindi ba? Mga gluta, mga mala, malatay gluta tayo, malatayon. Mga ano diba, mga, wala na, wala na yan, wala nang maintenance. Kasi glory, ano na, glorified na di na Agnes. Kaya ka huwag kang kung talagang tatanda kayo kahit di mapigilan ng pagtanda, hoy. <laughs> Ang dito muna sa inyo yung isip na lang. <laughs> Tama? Pero hayaan nyo, kahit, ang maganda, kahit matanda ka, huwag kang mag-isip bata. Pwede ka mamuhay na parang bata, pero yung huwag yung mag-isip bata. Okay. Ito yung five unbreakable link. Di siya magkahiwalay. Yung tinuturo ko kanina sa inyong kaligtasan. Ano? For knowledge, alam ni God. Advance na mula pa sa Paul, alam ni God kung sino sa inyo ang totoong ko dito at sino sa inyo ang mawawala. Alam niya kung sino ang Judas dito, alam niya kung sino ang mga apostol. Pagkatapos yang alam, i-predestine niya, cold, tawagin niya. Pagkatapos, pag -pag lumapit ka, tinanggap mo si Jesus, na totoo mong tinanggap. Kasi marami pa akong mga taong pinatanggap and then, iyak, may sabay iyak pa. Pastor, naunawaan ko na. Pagkatapos, ang pamumuhay din na bago. Yan din, nag-akay pa siya, ha? Pastor, may inakay ako. Pag pray ko naman, tinanggap naman niya, sumabay siya. Sampung beses yung tinanggap. Pero yung buhay din na bago, sabi ko, sumpain ko na lang kaya to. <laughs> Kasi yung inakay niya, totoong na Christian, nabunagin siya, nabago ang buhay, yung nag-akay, hindi. <laughs> Kasi totoo, gawa ay ni God. Kaya dapat niyong maunawaan. Okay. Ito yung sunod-sunod na Okay. For knowledge. Ano yung pro-knowledge? Because of his knowledge, God already regarded on individual with favor. Mayroon ng pabor ang bawat isa dahil alam niya kung sino sa atin ang maglilingkod and made them an object of his love. Eh, grabe kapatid. Pag word na object, ikaw palaging tinititigan ni Lord. Amen? Itong anak ko na ito, pasawayan ngayon, pero may kapanahon na ana, maglilingkod siya. Kaya sabihin nang di mo yung patayin ko na yan. <laughs> Hindi, huwag mo siyang galawin. Kaya bakit? Maglilingkod yan. Adik-adik yan, pero maging pastor yan. Ito yung karap nyo ngayon, naging pastor. Okay. The time when they were not yet existence. Hindi pa, hindi ka pa nag-exist. Imagine. Salvation. Tingnan nung salvation ha. Pagka ang kaligtasan. Anong ginawa ni God? Past, future, Present. Ngayon, present. Yung past mong kasalanan, pinatawad ni God. God save us from the penalty of sin. Yung namatay siya sa cross. Present. God save us from the power of sin. Ngayon, dapat malaya ka sa kasalanan. Magkasala ka. I do believe magkasala ka, pero iya, iba yung natatalian ka. Wala kang kapangyarihan. Ako nagturo po ako ng tukhang, ngayon may schedule ako sa tukhang. Dahil na uh, ang, uh, isa lang po ang solusyon, hindi po rehab si Jesus po. Once napapasok si Jesus, tanggal yung mga drug addiction. Kahit pa patayin natin yan, di yan, di yan magbago. Kahit patutukan mo ng baril yan, kahit ilang rehab pa. Alam niyo kapatid, ang makabago sa buhay, yung papasok si Jesus, mag over siya sa buhay mo. Amen, hallelujah, yung pagsuko. Kaya, power of sin yun. God save us from the power of sin. Sa future, God save us from the presence of sin. Iligtas kanya kasi na habang buhay ka, habang nandito ka sa lupa, nandito ang presence sa kasalanan. Amen. Makakita ka pa lang sa iyong kapitbahay, masira na yung araw mo. Pagtapos mo magsamba dito, hinabangan ka na sa kaibigan. Pare, bagong, bagong nilalangkana lang ka naparingan. Bible na yan dalawa pare. Saan gagaling nagsamba? Chat na nagsamba? <laughs> Shot mo nga. Isa lang pare. Ang isa pag-uwi sa bahay, wala na din. <laughs> ang tagal, ang lapit lang, pero ang tagal mo kasi, tatlong abante, apat, apat ang atras. Siya so pare, ang layo naman ang bahay namin. for knowledge, predestination. Sa kaligtasan, alam na ni God na susuko ka sa kasalanan mo. Tama? Mayroon pa ba dyan yung susuko? Sumuko na kayo. Predestination. Ang word na pre, meaning, hindi pa ka nakarating sa dito, sa, sa paglilingkod, maglilingkod na ng Diyos, nakasit up na, nakahilira ka na sa plano ng Diyos, tinalaga ka na. Amen? Palakpakan natin ang Diyos. Kaya nung binigyan mo ng puwang ang salita ng Diyos, may nangaral sa inyo, sabay iya ka, basag ka at tinanggap mo siya. Calling. Pagkatapos nung tinanggap mo si Jesus, instant, yung kasalanan mo sa nakaraang panahon, anong pinagagawa mo sa sarili mo, ini-erase siya ni God. Sa totoo, yung, tingnan mo yung katabi, walang bahid yan sa harap ng Diyos. Kaya nga maligtas ka eh. Huwag mong tingnan yung ginawa niya kahapon. Hmm, Nimanaritis niya na ako kahapon, Pastor. Hindi po yan maka-imperno sa'yo. Makawala lang ng kaibigan mo at pagtitiwala sa'yo. Pero yung kaligtasan na ginawa ni Jesus, wala pong bahid. Calling justified. Sunod, glorification. Kayong mga totoong ligtas, kung mag-third world war man, huwag kayong matakot kasi wala tayong missile eh. Walang mingi sa mga, ang sa atin, ano lang, mga aswang, mga ano, mga batikbalang, mga barang. Ayaw ko, tablan ba ng barang na yung mga China? Kasi kibuloy, di nga makapatigil sa COVID kasi di daw siya marunong mag-Chinese eh. Maraming <laughs> ito lang Diyos na di marunong lahat. Diyos, Diyosan sa Dabaw na di marunong mag-China-Chinese. So, tandaan nyo yun palagi, di atin yung mapigilan. Kaya lang, kayong mga totoong ligtas, laan ka na doon. Laan ka na. Meaning, wala kang dapat ikatakot. Kung ako mauna sa inyo, mas tuwang tuwa ako. Bakit? Wala akong pagod. Makarelax na ako, kapatid. Hallelujah. Kasi alam kong kaligtasan. Kayong mga hindi pa sure, sure nyo na. Kailan ginawa ni God ang kaligtasan? When we were utterly helpless, Christ came at just the right time. Kailan? Kailan tayo niligtas? Nung wala pa tayong kakayanan, sa Tagalog version, sapagkat nung tayo'y mahihina pa, namatay si Kristo. Kaya huwag mong sabihin, bakit ka nagsamba, pastor, magsamba ko, para maibsan yung kasalanan ko. Si ka lang magsamba, one inch ang kasalanan mo. I mean, na minus one inch. Martis, Mirkres, Huibis, Bernis. Pagsabado, <clears throat> pagkalinggo, minus one. Pataas ng pataas. Kasi yung bisis lang tayo magsamba dito. Huwag mong sabihin magsamba ka para maligtas. Magsamba ka dahil niligtas ka na. Hallelujah! Kasi sinabi sa Biblia, sabagkat nung tayo ay mahihina pa. Sa other versions, nung tayo ay makasalanan pa, namatay si Kristo. Hinintay ba ni Kristo na bumait tayo? Hindi. Dahil mahal ka, object ka niya sa kanyang favor. Kasi ang anghel, once na nagkasala ang anghel, walang kapatawaran kung mabasa mong Bible, mas higit ka pa sa anghel. Bakit? Ilang beses kang nagbigay sakit ng Panginoong Isos. Natisod ka lang sa kapatid mo, dinamay mo ang Panginoong Isos. Hindi na ako magsamba dyan. Di ba? Akala mo, ang kapatid mo ang nag... Mabuti pa yung kapatid mo na maritis ka, ka-present pa, malakas pa magpuri. Ikaw na natisod, lugi ka! Di ba? Natisod ka, mo. Palagi akong pinag-uusapan nila. Salamat kasi katsikat ka na. Kaysa kung walang nag-uusap sa inyo, wala lang pakialam sa buhay nyo. <laughs> Hindi kasi kat. <laughs> Sabi ni Peter, Peter, na apostle of Jesus Christ to God's elect, exiles scattered throughout the province of Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, kasali pa, Pilipinas sa kay Asia man, We have been choosing according pinili tayo according sa full knowledge, sa kaalaman ng Diyos of God the Father through sanctifying work of the Spirit. Tingnan nyo, ang tatlo dito ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Gusto ko nga ituro sa inyo yung Trinity uh, para di kayo maging kulto kasi may nagturo na Walang Trinity sa Bible, which is totoo po, walang Trinity sa Bible. Pero mayroong God the Father, mayroong God the Son, mayroong God the Holy Spirit. That three are one. Okay. So, dito na, tingnan mo. We have been chosen according to the full knowledge of God the Father. Nandyan. Through the sanctifying of the Holy Spirit. Capital H yan, ka Holy Spirit yan. To the obedience of Jesus Christ and sprinkled with His blood. So lahat ng plano ng ng Godhead, ang tawag niyan Godhead. Sabi dito, praise be the God and Father of our Lord Jesus Christ who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessings. Pinagpala na ni God sa lahat ng pagpagpala mula sa langit. Alam niyo kapatid, kung maunawaan nito, itong chapter sa Ephesians, isa ka na sa masayang tao sa buong mundo. Bakit? Blessed ka. Pinagpala ka. tawag, yan, highly favored. Pinakamataas na pabor binigay ni God sa iyo. Bakit, Pastor? Imagine, instead ikaw ipako, si Jesus ang pinako. Gaano ka kahalaga ni God? Bakit sayangin mo yung buhay mo? Ba't sayangin mo pagpatay sa bisyo, pagpatay sa mga kasalanan? Di ba mga tao, mga tao sa mundo na walang alam sa salita ng Diyos, maawa ka Winasak sila ng diablo. For he chose us. Tingnan natin. Basahin natin. Ready? Go! Basa! Balakpakan natin ng Diyos. Kailan ka pinili ng Diyos? Before the foundation of the world. God siya Walang mahirap sa Kanya. Ano ba yan? Kaya nga niya ibigay ni Jesus, si Jesus sa pinaka-the-best sa buhay niya, yun pang kahirapan mo tanggadi niya, tanggalin? Yun lang, man, na problema ka na. Ano, ang tagal naman pinadala sa, sa, soulmate ko? Kailan mo ipadala yung soulmate ko? Baka nandyan lang, ikaw sobrang pili mo eh. Taas masyadong standard mo. Ang totoo, sa Biblia nakasulat na lahat. Genesis chapter 2 verse 18, it is not good for a man to be alone, I will make him a help mate. So, mayroon talaga tayo. Kayo namang mga binata, huwag mo namang pamunahan. Ito na, baka last na to. Ito na yun, dubaan sa akin. Okay. Pag mali pala, sunod, palit na naman. panay ka nagpalit hanggang di ka nakarating sa totoong bigay ni Lord sa'yo kasi pinungunahan mo si Lord. Sabi mo sa katabi, relax lang. May prepare talaga si God sa'yo. Yan, mahal ko yan si Badet eh. <laughs> Bakit ba pag hindi ka di ba masaya ang buhay? Ano totoo nga, mas masaya ang walang asawa eh. Pag gusto mong pupunta doon sa Burakay, eh, wala nang, wala ka nang, ano, pag, mga mga kabirks mo, ha, na. Pero pag may asawa, sandali lang, sino magbantay sa bata? <laughs> sino magbantay sa bahay? <laughs> mag pa. Okay. Predestination. Ano bang president? The name of those he foreknew. Yung mga kilala niya, To be his children na pami, he listed in the book of heaven. Wow. Pag sinulat ng pangalan sa aklat ng buhay, listen, kasi ito yung uh, uh, pinaka uh, debate namin mula pa nung una, hindi pa, may, hindi pa kami pinanganak, na pag naligtas ka, mawala ba ang kaligtasan? Sabihin ko, pag totoo kang ligtas, hindi po mawala. Bakit? Wala pong eres sa langit. Ay, naggumawa ng kasalanan, nag-backslide, eres. Sino ang pagod ng uh, sekretary doon sa langit? Si San Pedro. Ha? Si God po ang nagsulat sa aklat ng buhay ang pangalan mo. Okay. In love, in love, He predestined us for adoption. Pag we're na predestined, may makita tayo na gumawa ng action si God para ma madala ka sa kanyang plano, sa kanyang kalooban. In Him we also be chosen, we we were also chosen having been predestined according to the plan. Tignan you know, mo ha? Kanunang kaninong plan? Kay God. Kaya pag matigas ang ulo mo, marami nag-share. Hmm. Bible, Bible, sinulat lang yan ang tao. Sunod, sira na naman ka ng iba. Pero di mo pala alam na yun na talaga ang totoo na kaligtasan. Pero ayaw mo eh kasi yakap mo yung religion mo. Ni yakap mo hanggang basag ka na Sabihin mo, Lord, ikaw na. Doon mo na nakita na kumilos na si God. In order that who will the first to put our hope in Christ might be for the praise of His glory. Kailangan kay Kristo tayo umaasa. Calling. God's call sounded for His family to come out of darkness into light. And God will be patient. Tatingan mo, God will be Patient to wait until God's child chooses to be his child. Hanggang ikaw ay, si God kasi hindi yun katulad sa demonyo. Pag buksan mo na ng kunti ang pusong para sa demonyo, papasok yan agad. God. control yan. Pero si God po, make po si God. Ayaw niyang ipilit ang kaligtasan, bigay niya sa'yo, regalo sa'yo, nasa'yo yun kung tanggapin mo ba o hindi. Nanjan makayo. Pero kilala niya kung sinong aayaw. Pero alam niya ang aayaw ngayon, alam niya sa susunod na, kapanahonan, tatanggapin mo dahil nangangailangan ka talaga ng Diyos. Kaya ang tinatawag dito, until God's child chooses to be His child. Lord, tatanggapin ka suko na ako. But you are a chosen people, a royal priesthood, and a holy nation. God's special position. Bakit kaya tinatawag na chosen people? Bakit royal priesthood? Alam niyo ba ang trabaho sa pare sa Old Testament time? Siya yung tagapagitna sa mga taong makasalanan patungo sa Diyos. Eh dahil kawawa ang pare sa unang panahon, why? Kasi siya magdala sa dugo ng hayop, siya mag-alay patungo sa Diyos, ang presensya ng Diyos ay very strict. Stricto ang presensya ng Diyos. Humingi siya ng kapatawaran sa kasalanan ng taong ito, di kalimutan niyang humingi ng paglinis sa kanyang sarili. Kasi sa Old, Old Testament time, hindi lang po kasalanan na physical, I mean, spiritual. Pati material, pati body. For example, hindi ka pumasok ka sa, simba, uh, sa templo ni God. Hindi, marumi ang physical body mo. Imagine, nakahawa ka ng patay. Or, may babaeng nag uh, bleeding or nag-mens, naupuan mo yun. Papasok ka sa templo, in the presence of God, mamamatay ang pare. So careful sila sa buhay nila. Kaya mag-isolate sila. Nilaan nila bago sa papasok. Eh, ang problema, lahat ng pare nagkasala, naubusan ang pare sa presensya ni God. Alam nyo, ang huling pare, si Jesus. Siya yung tapaggagitna sa kasalanan ng tao at sa Diyos. And then, sino yung tumanggap sa Kanya? Kayong mga nangangaral, ang tawag sa inyo, royal priesthood. Bakit? Imagine, reconcile mo, kapatid, maglilingkod ka na sa Diyos. Andi, nabago. Wala na siyang pag-asa. Gusto na niyang mamatay sa droga. Hineshiran mo, nabago ang buhay niya. Anong trabaho mo? Royal priesthood. Bakit? Napahiwalay mo siya sa kasalanan. Na ilapit mo sa Diyos. Palakpakan natin ang mga nag nangangaral sa salita ng Diyos dito, yung mga nanay. Ng mga nag, nagdala sa inyo. Holy nation. Bakit? nung pumasok ka na sa presensya ni God, sa tingin mo ng katabi mo, parang nagkasala yung kapon sa harap ng Diyos, walang kasalanan yan. Dahil sa ginawa ni Jesus sa cross. Kaya walang, pagsabi ng demonyo, ay makasalanan ka na, anong nakaraan. Nakaraan na yon, Amen? Okay. That you may declare the praises of Him who called you. Ngayon, nandito ka na sa church, nag-declare ka na ng mga papuri. Hallelujah! Palakpakan natin tinawag ka sa mula sa kadiliman, dinala ka sa kaliwanagan. Kaya walang mga na naglilingkod na naliligtas na namumuhay sa kadiliman. Pasto, ligtas ako. Saan ka namumuhay? Doon sa kadiliman. Ah, imposible yan. Ligtas-ligtas ka lang. Tanggap-tanggap ka lang. Justification. Ang word na justification, God declared that, that the sinner. Sino nakakita dito ng uh, vista? O kanan, uh, sa, yung sa judge na huk hukma na kung makasalanan or guilty or not guilty. Nakita nyo yan? Anong sabi ng judge? Pag once na pinukpukan ng judge, not guilty, wala na pong makabago sa kanyang desisyon. Naunawaan nyo? God declares that the sinner, ang tinutukoy dito yung mga tayo dati, who believe in Jesus and confesses his faith. Yan. Yan. Sino ang naniniwala ni Jesus? Ito tayo dati. Accepting is sacrifice for sin. Sino yung sacrifice for sin? Si Jesus. Goes on to be made just. Ang word na just, pinawalang sala. Kaya yung katabi mo, matuwid dyan sa harap ng Diyos kung totoong tinanggap si Jesus. Hallelujah! Pronounced yes. not guilty and acceptable before Him. For all have sinned and fall short. Lahat, nagkasalang tao. Walang pinili, bata o matanda. Of the glory of God and are justified by His grace as a gift. Regalo, gift lang yan. Through the redemption of that in Christ Jesus. Therefore, since we have been justified, tapos na po. Hello, yung katabi mo. Sabihin mo, huwag ka patulog-tulog yan. Tapos ka ng pinatawad ni Lord. Pinawalang sala ka na. Wala ka ng kasalanan. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Kasi ang tao, hindi siya makaabot sa pamantayan ng God the Father, kaya dumami ang religion. Ganun yun. Bakit may religion? Kasi yung religion, nag sila na mabalik ang relasyon. Ang, ang word na religion, man-made effort, oh, effort ng tao, to bring back the relationship between man and God. Hindi po nagkapasa kasi bakit bagsak po sila ang pamantayan. Sinong gumawa ng iport si God? Anong ginawa niya? Pinadala ang bugtong anak. So may tulay na tayo ngayon patungos langit. Ayan. Justified ka kung tinanggap mo si Jesus. Sure ka na? Kasi baka bukas mag-third world war na. Okay. Glorification. Ayun. God gives perfection. Okay. Perfect na tayo kasi glorified body na tayo di ka na magkasala, di ka na magkasakit ng uh, anong sakit sa taba, ano yan, kolesterol, hindi ka na ma high blood kasi walang ulam, hindi ka na mainit ang ulo ka walang pera kasi wala na doon kailangan. Di ba? Kadalasan sa high blood di nakakain ng litsyon, hindi natirhan. Doon sa langit, wala ang high blood. Amen. Lalo nang maganda doon pag nag-glorified ka na wala nang bumbay doon at saka mga bang Bangladesh. Kaya siguruhin mo malangit ka para hindi makahabol. And behold, I am coming quickly and my reward is with me to give to everyone according to his word. Pa sa glorification, rewarding time na gumawa ka ng mabuti doon dito kasi yun ang reward mo. Huwag kang gumawa, isipin na gumawa ka ng mabuti para malangit. Kasi nung once na tinanggap mo 100%, langit ang patutunguhan mo. Kasi kung may taong mangaral na sabi niya, ang Diyos ang tagapagligtas, si Kristo pinadala niya, tinanong ko, kapatid, sure na ang kaligtasan mo? Hindi, pa. Huwag ka nang mangaral, kang... Di ka nga sure? Paano pa yung mangaralan? Kaya nangaral kami dahil sure po kami ang tinuturo namin, 100% sure ang kaligtasan ginawa ni Kristo, your part is to believe and receive the gift of God. Kaya kung naglilingkod ka ngayon, gumawa ka ng kabutihan, nagpagamit ka kay Lord, rewarding time yan. Amen. To give to everyone according to His work. O yung tawag namin yan, be my judgment. Hindi ka i judge na mapunta sa mapuntas emperno. I-judge ka according to your work. Ito si Badit, naraming naibigay Ang crown ito, si laki ng batya. Itong isa, sa panay lang pag ma, matamaan sa pangaral, mag-absent sa linggo. Oh, may crown ka, tansan. Tansan lang siya, oh, parang liit lang dito sa ulo. Okay. their friends, sabi ni Apostle John, bilabit diyan, now we are children of God and what we will be has not yet been made known. But we know that when Christ appears, ito yung babalik na si Kristo, we shall be like Him. Imagine, makain katulad ka na niya tatagos ka sa pinto. Amen? Sa pastor, maganda yan. Ngayon na sana, pastor, bakit tatagos ako sa pintuan ng bangko? <laughs> Plano ka namang magnakap. <laughs> Sasakay ako sa aeroplano na walang bayad. <laughs> We shall be like him. Glorified body na. Hindi na nagkasakit, hindi na mamatay, wala na lahat ng... Amen, hayahay niyo, no? Know? Kasi di na tayo magamit ng mga mayra eh dyan. Wala na yan. Yung mga pakulay-kulay sa buhok. Wala na yan. Kung kapakati lang niya, pakulay-kulay sa buhok, ang kati ng ulo. Baka nang hubak na sobrang pakulay. Kasal kasi ni Rico. Si Rico kasing dahilan nito eh. Tagal nang binanlawan ng bakla, dahil na nakapaso ng ulo ko. Pag glorified body na, di na tayo magpakulay ng buhok, mga tatay. Relax lang kayo yung mga, yung mga walang buhok, okay lang yan. Yung maraming buhok, okay lang yan. Kasi bigyan ka ng buhok, kasi sinabi sa Biblia, kahit isang buhok mahulog sa'yo, alam ng Diyos. Sabi ng kalbo, ako walang buhok, walang mahulog. We shall be like Him. Oh, wala natapos na, tapos na. May natutunan kayo, baka sabihin naman nyo, ano natutunan? Masaya. Yun lang tayong ayaw ko sa inyo. Kailangan alam yung ligtas. Eh. Okay. <laughs> di po boring ang mga makinig ng salita ng Diyos, di ba? Yeah. Yeah. Pang, yung, ma, baltak yung mga ano natin, para yung mga mukha natin, matanggal yung mga kubul kulubot. Okay, tayong lahat ay tumayo. So, kung ilan sa inyo ang hindi pa sure na ligtas, siguraduhin nyo na bakit nakarinig na kayo ngayon sa salita ng Diyos. Amen. Okay, maipray ko eh uh, kayong mga hindi pa sure, uh, gusto ko i-seal natin ngayon ang kaligtasan magpasalamat tayo sa si Diyos. Sundin niyo ako sa prayer. Make it a simple prayer sa buhay niyo. Panginoong Diyos, can't come, on, just follow make it your personal prayer. Panginoong Diyos, salamat sa iyong kaligtasan na ibinigay sa akin. Sa, salamat sa aking pangalan na nakasulat sa aklat ng buhay. Ito yung pinakadabes mo na regalos para sa akin. Panginoong Diyos, salamat sa iyong pagpapatawad sa lahat kong kasalanan mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Mula ngayon, tulungan mo ako magpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Ito ang aking dalangin sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen, amen. Pagpakan natin ng Diyos, bigay ko sa MC. May natutunan kayo? Baka, ta uh, sabi na nyo, tawa na lang ang natutunan nyo ha? Hallelujah. Sino po dito yung sure na sa sarili na siya ligtas? Yan, amen. Yung mga, baka may nagdadalawang isip pa, ha? Ngayon na po yung time para maging totoo tayo sa paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Hallelujah. Uh, sige po, uh, tayo po, ba uh, <laughs> po. Tayo po ba'y pinagpala? Ang konti. Ulitin ko pa, tayo po ba'y pinagpala? Sige po, uh, ihanda po natin ang ating mga kaloob. Uh, ito po yung susi. Kung gusto po nila ng uh, pagpapa pagpapala, uh, magbigay po tayo sa gawain ng Diyos. Uh, uh, tag nito yung sa ministry. Uh, ito po ginagamit po 'yan para sa pag, uh, pag ng ating mga ebanghelista. Sige po ay uh, tayo po natin yung angat po natin yung ating mga kaloob. Hallelujah Lord, marami pong salamat Ama sa araw na ito. Salamat po Ama sa aming mga kaloob na ito Lord. Um uh, patuloy niyo po kaming bigyan Ama ng pusong uh, bukas ang palad sa pagbibigay sa gawain Panginoon. A uh, bukas ang puso, Panginoon, na hindi po napipilitan, Ama. Lord, narito po ang aming mga kaloob na huwag maging masam, uh, mag, um, handog, ang aming mga handog sa inyong harapan, Ama. Patuloy niyo pong pagpalain ang lahat ng magbibigay sa umagang ito, Lord. Uh, patuloy niyo pong buksan ang durungawan ng langit at ibu ang masaganang pagpapala sa lahat po ng aspeto ng aming buhay. Maraming maraming pong salamat na huwag magamit po ang aming mga kaloob sa sa pagbabahagi ama pagpapalaganap ng mabuting balita maraming marami pong yung mga gagamitin next Sunday uh, First Sunday of the month po June 5, 2022 ang ating Master of Ceremony si Sister Bernadette Olfato Ang ating opening prayer si Sister Inday Bayer Ang ating scripture reader si Sister Alicia Simborio na matatagpuan sa Psalm 37 verses 23 to 32 Ang ating prayer request si Sister Maribel Besana ang ating preacher, Word of God, si Pastor George Gonzales. Ang ating operatory prayer, si Sister Joy Barcasil. Benediction, Pastora Lilia Simborio. Bible study po, Tuesday, face-to-face, -face, 3 p.m. onwards. Ang ating master of ceremony, uh, worship leader, si Pastora Janet Olpato. Opening prayer, si Sister Lolita Nidoy. Uh, operatory prayer, si Sister Lina Fulay. Ang ating Word of God si Pastor George Gonzalez. Meron din tayong uh, live streaming via Facebook 8 p.m. onwards. Prayer meeting po, abali wala tayong prayer meeting kasi meron po tayong prayer and fasting. 9 po ba to 3? Prayer fasting. Ayun, uh, mother kasi si mother nakakalimutan niya minsan pumupunta alas 3 tapos na. Prayer and fasting po sa <laughs> so Friday ya. Yeah. Wala pong ano <laughs> Wala pong prayer uh, meeting? Okay. Uh, San, sa Santa Sena po, kasi first Sunday po sa next uh, uh, Sunday, ang mga gagamitin po sa first service si um, Brother Adolfo Barcasil, si Brother Jerry Clotario, uh, si Sister Lina Fulay, at saka si Sister Bergie Glory. Sa second service naman po, Santa Sena, si Brother Lito Atienza, Brother June Narag, uh, Sister Fe Atchensa, tsaka si Pastora Bergy Boyles. Ako pa. Okay na po ba? May natutunan po tayo? <laughs> Sige, papalakpakan po, po natin muli ang ating Diyos na buhay sa umagang ito. Ay okay, uh, dadako na po tayo sa benediksyon na pangungunahan po sa atin ng ating Pastora Lilia Simboyo. Ipo tayong lahat ay tumayo. Inanyayahan ko po yung mga nag-birthday mula uh, first week ng May hanggang ngayon eh, matatapos sa po ang buwan. May regalo po kami sa inyo na isang prayer. Yeah, praise God. Yung mga yung mga nag-birthday po, nais po namin kayong ipag-pray. Sige po dito anak. Ito po ay regalo namin sa inyo na maibibigay. Nais nice po namin kayong ipanalangin. Praise God. Sige okay, po, mayroon pa ba dyan? Huwag po kayo mahiya. Napakalaga po ng prayer na ang um, maiirigalo po namin sa inyo. Hindi lang po ako magpe-pray. Buong kongregasyon, ipagpe-pray po namin kayo. Sige mga anak itaas natin ang ating mga kamay sa mga kapatiran natin. Ama naming Diyos, salamat po sa month na ito, Panginoon, na mga kapatiran namin ito ay nagdaos ng kanilang kaarawan, Panginoon. Maraming pong salamat sa buhay nila, sapagkat alam po namin, Panginoon, na hawak mo ang kanilang buhay, Panginoon. At dahil ikaw ang kanilang Diyos, umaasa po kami na ang kanilang buhay ay uh, matagumpay, Panginoon. At marami pang karawan ang darating sa kanilang buhay, karawan ng pinagpala sa physical, sa spiritual, at sa material, Panginoon. At higit sa lahat, protektado mo po ang kanilang buhay, Panginoon. Dalangin po namin na patuloy mo silang proteksyonan sa punang kanilang pamilya, Panginoon. Ito ang pinakamahalagang may regalo namin sila sa kanila, ang pagpalain mo sila, Panginoon, sa kanilang buhay habang patuloy na ipinahihiram mo ito sa kanila, Panginoon. At ingatan mo sila, makaalis sila sa kanilang tahanan ng ligtas at makababalik ng ligtas, Panginoon. At hindi lamang sila, kundi ang kanilang sambayan. Kaya sa oras na ito, pinagpapala namin ang lahat ng mga kapatiran na lumapit, Panginoon, sa pulpitong ito. Maraming maraming salamat po. Purihin ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay magkuklosing prayer. Manatili po kayo. Hallelujah, Lord. Purihin ka, O Diyos. Salamat po sa iyong mga salita na amin napagsalusaluhan. Salamat sa kaligtasan na nasa amin ngayon, Panginoon. God, tulungan mo kami, Panginoon. Ito'y mapahalagahan namin, Panginoon. Kung mayroong ka pang bahid ng karumihan, ang nakikita, baguhin mo kami dahil alam po namin, na ikaw lang ang may kakayanan na magbago sa bawat isa sa amin. Salamat sa aming mahal na pastor na nangaral patungkol sa kaligtasan. I pray lahat kami, Panginoon, na nakarinig ng iyong mga salita. Hindi lamang kami dito magkasama-sama, kundi hanggang sa iyong kalangitan, Panginoon, kami ay magkasama-sama, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa kaligtasan na mayroon kami, Panginoon. Salamat, O God, patuloy na Turuan mo kami na ito'y mapahalagahan namin. Salamat sa mga kapatiran na dumalo sa umagang ito, Panginoon. Lalabas kami sa iglesia ng ito na taglay-taglay ang kagalakan na nagmumula sa iyo, Panginoon. At hayaan mo po kung hindi ka pa babalik sa susunod na linggo. Dahil ang kaligtasan na tinamu namin, Panginoon, ito po'y may kakayanan na ikaw ay aming masamba sa espiritu at katotohanan. Kaya naman sa oras na ito, Panginoon, akin dinideklara ang pagpapala ng Diyos, Ama, ang pakikipisan ng Diyos, Anak, at ang pagsama ng makapangyarihan, banal na Espiritu, nawa mula ngayon hanggang sa Kanyang pagbabalik. Sa iyo ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Ito po ang aming sama-samang panalangin. Ang lahat ay magsabi ng malakas na Amen! Amen po at God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po.